Hello mga bros. Hello guys. Hello everyone. Welcome to Alan Metilio Vlog. Narito na naman tayo sa ating episode ngayon, ang pagluluto ng ating recipe. Ang sinigang na hipon. Here are our ingredients. Meron tayong hipon. Meron tayong sibuyas, kamatis, long green pepper, meron tayong paminta, meron tayong radish, meron tayong okra, sitaw, tinawag din ito ng batong or sa aming lugar, lubay, spring beans, meron tayong talong, eggplant, meron tayong nor, sabaw, sinigang sa sampalok, at meron tayong kangkong, meron tayong tangkay ng kangkong, at paminta. May patis na ating gagamitin sa pagtimpla. Okay, umpisa na natin ang pagluto. Ito, ating sindihan itong ating... Okay. Yan na. At mag-umpisa na tayo. Meron akong pinabukal na tubig dito. At una nating isalang ay itong ating ingredients na sibuyas. At isunod na natin itong kamatis. At ang siling haba. Ayan. At itong ating hipon, pasayan. Linis na to guys. Ginupitan ko na to at kinuha ko ng kanyang lamang loob. Yan. Takpan natin for 2 minutes. Sunod na natin itong radish. Untong ito, yan, buka na guys. Lagayin natin itong ating mga gulay. Lagayin natin itong batong. Sunod natin ang okra. At ang talong. Lagyan natin ng asin. Balikan natin mamaya. Sunod natin ang kangkong. Lagyan natin ang paminta para mawala ang heat. Yan. At lagyan na natin ng pampaasim. Itong sinigang sa sampalok. Lagyan natin ng dalawa. Sinigang na sampalok. Yan. Natin ng patis.
Isunod na natin itong kangkong. We're done. I'm ready to serve. Mukbang na tayo. Okay guys, magmukbang na tayo. So, hindi pa kita unang kita. Lord God, salamat kayo sa pagkamayo. Salamat sa inyong mga grasya. Salamat ng pagkaon. Medyo kini makatagod ang busog kalagsit sa palawas. Nagampo kami Ginoo sa tanang nagatutok karon ikaw magapanalangin kanila. Iwais las ng dagwais katalagman disgrasya. Pang mga daw pang mga pangitabo labi na gayud nining makaglisang balati ang pandemic o coronavirus. Lord God, ipailayo silang tanan Ginoo. Mga proteksyon ni sila sa imong amiling dugo. Tanan Ginoo, wa mi mahimo kung wala ikaw busa. Amo lamang kani salig tugyan pasalamatan niya kang lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Iskahan na natin to guys dahil masyadong gutom na guys. Yan. Ang ating recipe ang sinigang na pasayan. Ito guys oh. Okay, kain tayong lahat yan. Ito. Medyo masim-masim at ang sarap, lalo na itong gulay na radish at saka kangkong. Yung mga gulay na nilagay natin, masarap talaga. Sarap higupin ng sabaw guys. Kain tayo dyan sa mga nakatutok ngayon. Sinsya na guys, gutom na. Madali lang itong lutuin guys. Lutuin. Pwede kayo magluto dyan sa bahay nyo. Saka nato katong. Sundan nyo lang itong ating tutorial guys. Step by step tutorial. Madali lang itong lutuin guys. Okay guys, shout out sa lahat ng mga kaklase ko dyan, mga katutok ngayon.
batch 2002 sa RMC. At saka yung mga klase ko dyan sa Marine National High School batch 1926. Hello sa inyong lahat yan. At hello kay Juni Linaw, Kalinaw Tour. Visit his YouTube channel, Kalinaw Tour. Guys, hindi na akong patagal. Hanggang sa sunod na video. Kung nagustuhan niyo itong ating recipe ngayon, paki-like, share, comments below, and please subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga in-upload na video natin. Nagala din na nagputog ng salamat ni Gabi sa sun lalagwan ni Diyos, to God be the glory. God is good all the time, and all the time God is good. Keep safe. Thank you for watching. Bye-bye.